Nag-glue kayo! Sa daming post na pwede. Or sisakyan! Bakit ako lagi nasulat ng post? Ganun lagi. Mamma mia! Sa daming post, Jay. Confirm. Ganito. Bro, The glue warrior. The glue warrior on the move. Grabe siya. Guwapo ni Sam. Wala naman dyan. Guwapo ni Sam. Pogi, papa. Papa. Guwapo ni Sam. Papa. Papa. Artista ang dating, oh. Di ba ang dating man? Zach, you miss your hair na ganyan, no? Yeah. Masyado kayong masaya na yung nakarang araw. Kailangan kayong kapahan. Nomination day. Guys, already fear, so it's the one there if ever. Jack, ang ganda ng suit mo na yun. Nasaan yun? Kanila. Hindi. Ganda. Tulog lang ako, guys. Ang ganda ng suit. Good night. Yun lang. Ha? Tsaka sakto yung size. speaker eh. Ang lakas na. Sakto yung size. Ang sabi ni Kuya, kapahan tulog. Masyado kayong Good masaya. night, Jay. Good night. Good night daw si Jay. Paalam, Jay. Ay, good night, Jay. Paalam, Jay. Ay, sorry. We love you, Jay. We love you. We love you, guys. Ay. I think so. I think and I hope so. Jay, I'm gonna help you na. Boom, boom. Thank you, Jay. Boom, boom. Puno na kasi. Bakit ba ganun yung kikita mo? Andre King? Bakit ganun yung mga nakikita mo dito sa... Wala namang katapusan ng kaba. Gusto ko lang naman manahimik. Gusto ko lang naman hindi kabahan. Bakit mo pinakaba? Gusto ko lang naman maging masaya. Nang walang kinakabahan. Dig. Masyado nang malala.